Awit, Kabanata 9. Panginoon naming Diyos, Ikaw ang aming tahanan. Buhat pa ng simulang lumitaw ang aming angkan. Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalalang, hindi mo pa nililikha itong buong daigdigan. Ikaw noon ay Diyos na, pagkat ika'y walang hanggan. Yaong taong nilikha mo'y bumabalik sa alabok, sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang 1,000 mga taon ay parabang isang araw, sa mata mo, Panginoon, isang kisap mata lamang. Isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Mga tao'y pumapanaw na para mong winawalis, parang damo sa umagang tumubo sa panaginip. Parang damong tumutubo, may taglay na bulaklak. Kung gumabi nalalantat, bulaklak ay nalalagas. Sa tindi ng iyong galit, para kaming nauupos. Sa simbuyo ng galit mo'y lubos kaming natatakot. Aming mga kasalanan sa harap mo'y nahahayag. Mga sala naming lihim ay kita mo sa liwanag. Sa kamay mo'y nagwawakas itong hiram naming buhay. Parang bulong lamang ito na basta lang tumaraan. Buhay namin umaabot ng 70 taong singkad, minsan na may 80 kung kami malakas. Ngunit buong buhay namin ay puno ng dusa't hirap, pumapanaw pagkatapos dito sa maliwanag. Ang tindi ng iyong galit, sino kaya ang tatarok? Sino kaya ang susukat niyong ibubungang takot? Dahil itong buhay nami maikli lang na panahon, itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan pa ba, Yahweh, ang ganitong kalagayan? Parang awa mo na, mga lingkod mo'y iyong tulungan. Kung umagay ipadama iyong wagas na pag-ibig, at sa buong buhay namin may galak ang aming awit, at ang aming kahirapan palitan mo ng ginhawa. Singhaba rin ng panahon ang ipalit na ligaya. Ipakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain, at sa sunod naming lahi, ipadama ay gayon din. Panginoon naming Diyos, kami sana'y pagpalain, magtagumpay nawa kami sa anumang aming gawin. Magtagumpay nawa kami. Awit, Kabanata 91. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan, ay makakapagsabi kay Yahweh, muugkat kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa panganib at bitag, ika'y kanyang ililigtas, at kahit anumang matinding salot, ay di ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak, at sa kalinga niya ay palagi kang nakakatiyak. Iingatan niya't ipagsasanggalang pagkat siya'y matapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawing biglaang paglusob ng mga kaaway, ni sa ano pamang darating na salot pagkagat ng dilim. Sa pagpuksay, wala kang takot, sa araw man dumating.
Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging 10,000. Di ka matatakot at natitiyak mong di ka maaano. Ika'y magmamasid at sa panonood mapapatunayan iyong makikita taong masasamay pinaparusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabuting ika'y mapahamak, di mararanasan kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Sa kanyang mga anghel, ika'y itatagubilin, saan mang dako maparoon, tiyak kang iingatan. Sa kanilang mga kamay, ika'y aalalayan, nang sa mga bato, paamoy, hindi masasaktan. Iyong tatapakan kahit mga ahas o liyong mabagsik. Di ka maaano sa mga serpiente't leyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakakatiyak tatamuhin nila aking kaligtasan. Awit, Kabanata 72. Ang magpasalamat kay Yahweh ay mabuting bagay. Umawit na lagi, purihin ang ngalang kataas-taasan. Pag-ibig niyang wagas ay dapat ihayag kung bukang liwayway. Pagsapit ng gabi, ang katapatan niya'y ihayag din naman. Ito'y ipahayag sa saliw ng alpat tugtuging salteryo, sa magandang himig ng tugtuging liray ipahayag ito. Ako'y nagagalak sa iyong ginawa na kahanga-hanga. Sa lahat ng ito, ako'y umaawit dahilan sa tuwa. O pagkadakila, kay dakila, Yahweh, ng iyong ginawa. Ang iyong isipan ay sadyang mahirap naming maunawa. Sa kapos na isip, ang bagay na ito ay di nalalaman, hindi malilirip, ni mauunawa ng sinumang mangmang. Ang mga masama, kahit na dumamit, sila may umunlad, kanilang hantungan ay tiyak at lubos na kapahamakan, sapagkat ikaw lang, Yahweh, ang dakilat, walang makatulad. Nababatid naming lilipuling lahat ang iyong kaaway, at lahat ng taong masama ang gawa ay mapipilan. Ako'y ginawa mong sinlakas ng torong mailap sa gubat. Ako'y pinagpalat, pawang kagalakan, aking dinaranas. Aking nasaksihan, yaong pagkalupig ng mga kaaway, pati pananaghoy ng mga masamay, aking napakinggan. Tulad ng palmera, ang taong matuwid, tatatagang buhay. Cedar ang kagaya, kahoy sa Lebanon, lalagong malabay. Mga punong natanim sa tahanan ni Yahweh, sa templo ng ating Diyos, bunga nila'y darami. Tuloy ang pagbunga kahit na ang punong ito ay tumanda. Lunti at matatag, at ang dahon nito ay laging sariwa. Ito'y patotoo na si Yahweh
ay tunay na matuwid. Siya kong sanggalang, matatag na batong walang karumihan. Awit, Kabanata 73. Si Yahweh ay naghahari na ang suot sa katawan ay damit na maharlika at puspos ng kalakasan. Matatag na itinayo ang sandigan ng daigdig. Kahit anong gawin pa'y, hindi ito mayayanig. Ang trono mo ay matatag simula pa noong una. Bago pa ang kasaysayan, ika'y likas na naroon na. Tumataas nga, O Yahweh, ang tubig ng mga ilog. Lumalakas ang lagaslas habang sila'y umaagos. Maingay na mga alon katulad ay pagkalabog. Parang tubig na marami, ang buhos ay parang kulog. Malakas pa kaysa alon ng dagat na mayroong unos. Higit pa sa mga ito, si Yahweh na dakilang Diyos. Walang hanggan, O Yahweh, ang lahat ng tuntunin mo. Sadyang banal at matatag ang sambahang iyong templo. Awit, Kabanata 74. Karapatang magparusa, O Yahweh, ay taglay mo. Ipakita mo ngayon ang karapatang ganito. Tumayo ka at sa lupa'y igawad ang iyong hatol. Ang hambog ay hatulan mo ng parusang nauukol. Hanggang kailan kaya, Yahweh, magagalak ang masama? Hanggang kailan ibabantog ang kanilang mga gawa? Gaano bang katagal pa ang masamay maghahambog, upang sila'y magmalaki sa kanilang gawang buktot? Kanilangang nililipol itong mga hinirang mo, Yahweh, inaapi nila mga taong tinubos mo. Ang mga ulila balot mamamayan ng ibang bansa, pinapatay nila ito at kanilang pinupuksa. Madalas na sinasabi, hindi kami pansin ni Yahweh, hindi kami nakikita ni pansin ng Diyos ni Jacob. Unawain ninyo, bayan, kayong kulang ang isipan. Hanggang kailan pa durunong kayong mga taong mangmang? Itong Diyos na lumikha nitong ating mata't tainga, akala ba ninyo'y bingi at ni hindi makakita? Sa lahat ng mga bansa, di ba siya ang hahatol? Di ba siyang guro nila pagkat siya ang marunong? Batid ni Yahweh mga plano nating baluktot, katulad lang ng hininga, madaling malagot. Mapalad ang mga taong tumatanggap ng pangaral, silang sa iyo'y tumatanggap ng turo sa kautusan, pagkat sila'y magdaranas ng kapahingahan hanggang yaong masasamay mahulog sa kanilang hukay. Mga lingkod ni Yahweh ay hindi niya iiwanan. Itong mga hirang niya'y hindi niya tatalikdan. Mababalik sa matuwid ang ganap na katarungan. Diwang ito ang susundin ng tapat ang pamumuhay. Sino kayang kakampi ko sa pagbaka sa masama? Sino ngayon ang babaka sa masama nilang gawa? O Yahweh, kung ako nga ay hindi mo tinulungan, akin sanang kaluluway naroon na sa libingan. Kapag aking nagunitang, ang paako'y dumudulas. Dahilan sa pag-ibig mo, O Yahweh, ako'y tumatatag. Kapag ako ay ginugulo ng maraming suliranin, ang wagas na pag-ibig mo ang umaaliw sa akin. Sa iyo ba ay papanig mga hukom na masama?
na ang laging kapasyahay ang hatol na hindi tama? Sama-sama silang lagit ang matuwid ang kalaban, ang hatol sa walang sala ay hatol na kamatayan. Ngunit ikaw, O Yahweh, ang sa akin nagtatanggol. Ikaw na aking Diyos, ang matibay na kanlungan. Sa masamang gawa nila ay Diyos ang gaganti. Lilipulin niyang lahat, pagkat sila'y di mabuti. Ang wawasak sa kanila ay ang Diyos na si Yahweh. Awit, Kabanata 75. Tayo na't lumapit kay Yahweh na Diyos. Siya ay awitan, ang batong kublihan, ating ngang handugan, masayang awitan. Tayo na't lumapit sa kanyang presensya na may pasalamat. Siya ay purihin ng mga awiting may tuwa at galak. Sapagkat si Yahweh, siya ay dakilat, makapangyarihang Diyos, ang dakilang haring higit pa sa sinuman na dinidiyos. Nasa kanyang palad ang buong daigdig, pati kalaliman, ang lahat ay kanya, maging ang mataas nating kabundukan. Kanya rin ang dagat at pati ang lupa na kanyang nilalang. Tayo na't lumapit, sa kanya'y sumamba at magbigay galang. Lumuhod sa harap ni Yahweh na siyang sa ati may lalang. Siya ang ating Diyos at tayo ang bayan sa kanyang pastulan. Mga tupang kanyang inaalagaan. At ngayon, kanyang salita'y ating pakinggan. Yang inyong puso'y huwag patigasin, tulad ng ginawa ng inyong magulang nang nasa Meriba sa ilang ng Masa. Ako ay tinuksot, doon ay sinubok ng inyong magulang, bagamat nakita ang aking ginawang silang nakinabang. 40 taon sa inyong ninuno, ako ay nagdamdam. Ang aking sinabi, sila ay suwail, walang pakundangan, at ang mga utos ko'y ayaw nilang sundin. Kaya't sa galit ko, ako ay sumumpang hindi sila makakapasok at makakapagpahinga sa aking piling. Awit, Kabanata 76. Purihin natin si Yahweh. Awitan ng bagong awit. Purihin natin si Yahweh, lahat ng nasa daigdig. Awitan natin si Yahweh, ngalan niya ay sambahin. Araw-araw ang ginawang pagliligtas ay banggitin. Kahit sa ay ipahayag na si Yahweh ay dakila, sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Si Yahweh ay tunay na dakila, marapat na papurihan, higit sa sinumang Diyos. Siya'y dapat na igalang. Ang Diyos ng sanlibutan, pawang mga Diyos-Diyosan, si Yahweh lang ang may likha ng buong sangkalangitan. Siya'y puspos ng karangalan at ng kaluwalhatian. Ang lakas niya't kagandahan ay sa templo mamamasdan. O si Yahweh ay purihin ng lahat sa daigdigan. Purihin ang lakas niya at kanyang kaluwalhatian. Ang pagpuri ay iukol sa pangalan niyang banal, dumulog sa kanyang templot, maghandog ng mga alay. Kung si Yahweh ay dumating sa likas niyang kabanalan, humarap na nanginginig ang lahat sa sanlibutan. Si Yahweh ay siyang hari,
Sa daigdig ay sabihin, sanlibot ay matatag na, kahit ito ay ugain. Sa paghatol sa nilikha, lahat pantay sa paningin. Lupa't langit ay magsaya, umugong ang kalaliman. Lahat kayo na nilikhang nasa tubig ay magdiwang. Ang bukirin at ang lahat ng naroon ay sumigaw, pati mga punong kahoy sa galak ay mag-awitan. Si Yahweh ay darating na upang lahat ay hatulan at kanyang paghahariin ang sakdal na katarungan. Awit, Kabanata 77. Si Yahweh ay naghahari, magalak ang buong mundo. Magsaya na't magdiwang, lahat kayong mga pulo. Ang paligid niya'y ulap na puno ng kadiliman, kaharian niya'y matuwid at salig sa katarungan. Sa unahan niya'y apoy, patuloy na nag-aalab. Sinusunog ang kaaway sa matindi nitong ningas. Yaong mga kidlat niyang tumatanglaw sa daigdig. Kapag iyon ay namasdan, ang lahat ay nanginginig. Itong mga kabundukan ay madaling nalulusaw sa presensya ni Yahweh, Diyos ng sandaigdigan. Sa langit ay nahahayag nga ang kanyang katuwiran, sa lupa ay makikita ang kanyang kadakilaan. Lahat silang sumasamba sa kanilang Diyos-Diyosan, mahihiya sa kanilang paghahambog na mainam. Mga Diyos nilang ito ay yuyuko sa may kapal. Nagagalak itong Zion, mamamayay nagsasaya. Nagagalak ang lahat ng mga lunsod nitong Huda, dahilan sa wastong hatol, yaong gawad na parusa. Ikaw, Yahweh, ay dakila at hari ng buong lupa. Dakila ka sa alinmang mga Diyos na ginawa. Mahal ni Yahweh ang lahat ng namumuhi sa masama. Siya ang nag-iingat sa buhay ng mga lingkod niya. Sa kamay ng mga buktot, tiyak na ililigtas niya. Sa tapat ang pamumuhay, ay sisinag ang liwayway, sa dalisay namang puso, maghahari kagalakan. Kayong mga matuwid, kay Yahweh ay magalak, sa banal niyang pangalan, kayo'y magpasalamat. Awit, Kabanata 78. Kumanta ng bagong awit at kay Yahweh ay ialay, pagkat mga ginawa niya ay kahanga-hangang tunay. Sa sariling lakas niya at kabanalan niyang taglay, walang hirap na natamo itong hangad na tagumpay. Ang tagumpay ni Yahweh, siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, lubos niyang tinutupad. Tapat siya sa kanila, at ang pag-ibig ay wagas. Ang tagumpay ng ating Diyos, kahit saan, ay nahayag. Magkaingay na may galak, lahat ng nasa daigdig. Si Yahweh ay buong galak na purihin sa pag-awit. Sa saliw ng mga lira, kayong lahat ay umawit. At si Yahweh ay purihin sa ating mga tugtugin. Tugtugin din ang trompeta, nakasaliw ang tambuli. Magkaingay sa harapan ni Yahweh na ating hari. Mag-ingay ka, karagatan, at lahat ng lumalangoy. Umawit ang buong mundo at lahat ng naroroon.
Umugong sa palakpakan, pati yaong karagatan, umawit ding nagagalak ang lahat ng kabundukan. Si Yahweh ay dumarating, maghahari sa daigdig. Taglay niya'y katarungan at paghatol na matuwid. Awit, Kabanata 99. Si Yahweh ay naghahari, kaya't sa takot ay mga tao'y nanginginig. Trono'y sa ibabaw ng mga kerubin, kaya daigdig ay nayayanig. Si Yahweh dakilang tunay sa Zion o sa mga bansa. Si Yahweh ang naghahari sa lahat ng mga nilikha. Purihin natin ang banal at dakila niyang ngalan. Si Yahweh ay banal. Ikaw ay dakilang hari, umiibig sa katuwiran. Ang dulot mo sa Israel ay ganap na katarungan. Ang dulot mo sa kanila ay pagtinging pantay-pantay. Si Yahweh na ating Diyos ay lubos na parangalan. Sa harap ng kanyang trono, tayo ay manambahan. Si Yahweh ay banal. Si Moises at si Aaron na mga pari niya at si Samuel na may lingkod na sa kanya ay sumamba. Nang si Yahweh dalanginan, dininig naman sila. Si Yahweh ay nagsalita sa isang haliging ulak. Sila naman ay nakinig. Utos niya ay tinupad. O Yahweh na aming Diyos, sinagot mo sila agad, at ikaw ay nakilalang Diyos na mapagpatawad. Ngunit pinagdurusa mo kung ang gaway hindi tumpak. Ang Diyos natin na si Yahweh, dapat nating parangalan. Sa banal na bundok niya, sambahin ang kanyang ngalan. Si Yahweh na ating Diyos ay banal. Awit, Kabanata 100. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Si Yahweh ay papurihan, paglingkuran siyang kusa. Lumapit sa presensya niya at umawit na may tuwa. O si Yahweh ay ating Diyos. Ito'y dapat na malaman. Tayo'y Kanya, Kanyang lahat, tayong lahat na nilalang. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa Kanyang kawan. Pumasok sa Kanyang templo na ang puso'y nagdiriwang. Umaawit, nagpupuri sa loob ng dakong banal. Purihin ang ngalan niya at siya'y pasalamatan. Napakabuti ni Yahweh, pag-ibig niya'y walang hanggan, pag-ibig niya ay tunay, laging tapat, kailanman. Awit, Kabanata 101. Ang aking awitin ay ang katapatan at ang katarungan. Ako'y umaawit patungkol sa iyo, o Yahweh kong mahal. Ang aking susunding lagi ay ugaling walang kabintasan. Kailan ka kaya darating sa akit ako'y lalapitan? Malinis ang budhing mamumuhay ako sa aking tahanan. Sa buhay kong ito, ang gawang masamay, di ko tutulutan. Ang sinumang taong gawain masama, di ko sasamahan. Di ko papansinin kung sino man siyang ang Diyos ay kalaban. Aking sisikapin na ang masunod ko'y ang gawaing tapat. Maging sa isipan, di ko iisipin ang gawang di tumpak.
Siyang naninira ng kanyang kapway aking wawasakin, di ko papayagan ang mapagmalaking hambog kung tumingin. Ang lahat ng taong nagtatapat sa Diyos, ako ay kaisa. Sa aking palasyo ay papayagan ko na doon tumira. Kung tunay na tapat, ay tutulutan ko na maglingkod sila. Sa aking palasyo, yaong sinungaling di ko papayagan. Sa aking presensya, ang mapagkunwari di ko tutulutan. Lahat ng masama, araw-araw sila'y aking wawasakin. Lahat ng masama sa lungsod ni Yahweh ay palalayasin. Awit, Kabanata 102. Dinggin mo, O Yahweh, ang aking dalangin. Lingapin mo ako sa aking pagdaing. O huwag ka sanang magkubli sa akin, lalo sa panahong may dusa't bigatin. Kapag ako'y tumawag, ako'y iyong dinggin, sa sandaling iyo'y agad mong sagutin. Nanghihina akong usok ang katulad. Damdam ko sa init, apoy na maningas. Katulad ko'y damong natuyo sa parang, pati sa pagkai, di ako ganahan. Kung ako'y tumaghoy, ay ubod ng lakas. Yaring katawan ko'y buto na at balat. Tulad ko'y mailap na ibon sa ilang, para akong kuwago sa dakong papanglaw. Ang aking katulad sa hindi pagtulog, ibon sa bubungang palaging malungkot. Sa buong maghapon, ang kaaway ko, nililibak ako, kinukutsang todo, gamit sa pagsumpay, itong pangalan ko. Pagkain ko'y abo at hindi tinapay, luhay hinahalo sa aking inuman. Dahil sa galit mo, aking Panginoon, dinaklot mo ako't iyong itinapon. Ang buhay kong taglay ay parang anino, katulad ko ngayoy, natuyo ng damo. Ngunit ikaw, Yahweh, ay haring walang hanggan. Di ka malilimot ng buong kinapal. Ikaw ay mahabag. Tulungan ang Zion, pagkat dumating na ang takdang panahon. Sa kalagayan niya ay dapat tumulong. Mahal pa rin siya ng iyong mga lingkod, bagamat nawasak at gumuhong lubos. Ang lahat ng bansa kay Yahweh ay takot, maging mga hari sa buong sinukob. Itatayong muli ni Yahweh ang Zion. Kaluwalhatian niya'y mahahayag doon. Daing ng mahirap ay iyong papakinggan, di mo tatanggihan ang kanilang kahilingan. Ito'y masusulat upang matunghayan, susunod na lahing di pa dumarating. Ikaw nga, O Yahweh, ang siyang pupurihin. Mula sa itaas, sa trono mong banal, ang lahat sa lupay iyong minamasdan. Iyong tinirinig ang pagtataghuyan ng mga bilanggong, ang hatol ay bitay, upang palayain sa hirap na taglay. Ano pat ang iyong ngalay mahahayag sa Zion, O Yahweh, ika'y itatanyag, at sa Jerusalem pupurihing ganap, kapag ang mga bansa ay nagsasama-sama sa banal na lungsod upang magsisamba.
Ako'y pinanghina sa aking kabataan. Pakiramdam ko ay umikli ang buhay. Itong aking hibik, o aking Diyos, huwag mo sanang kunin sa ganitong ayos. Ang buhay mo, Yahweh, walang katapusan. Nang pasimulay, nilikha mo ang sanlibutan. At ang mga kamay mo ang siyang lumikha sa kalangitan. Maliban sa iyo, lahat ay lilipas, at tulad ng damit, lahat ay kukupas. Sila'y huhubaring parang kasuotan. Ngunit mananatili ka't hindi magbabago. Walang katapusan ang mga taon mo, at ang mga anak ng iyong mga lingkod mamumuhay namang panatag ang loob. Magiging matatag ang kanilang angkan. Sa pag-iingat mo, sila'y mananahan. Awit, Kabanata 103. Si Yahweh ay papurihan, o aking kaluluwa, at lahat ng nasa aki, magsipagpuri sa Kanya. Purihin mo sa tuwina ang banal na ngalan niya. Si Yahweh ay papurihan, o aking kaluluwa, at huwag mong kaliligtaan, mabubuti niyang gawa. Ang lahat kong kasalanay, siya ang nagpapatawad, at anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan, ako ay inililigtas, at pinagpapala ako sa pag-ibig niya't habag. Sa sarili ang dulot niya'y kasiyahan habang buhay, kaya naman ang lakas ko ay lakas ng kabataan, katulad ng sa agila ang taglay kong kalakasan. Si Yahweh ay humahatol, ang gawad ay katarungan, natatamo ng inapi ang kanilang karapatan. Mga plano niya't utos kay Moises ibinilin, ang kahanga-hangang gaway nasaksihan ng Israel. Si Yahweh ay mahabagit, mapagmahal, hindi madaling magalit, wagas ang pag-ibig. Banayad nga kung magalit, hindi siya nagtatanim, yaong taglay niyang galit, hindi niya kinikimkim. Di katumbas ng pagsuway kung siya ay magparusa. Hindi tayo sinisingil, bagamat tayo'y may sala. Ang agwat ng lupa't langit, sukatin may hindi kaya. Gayon ang pag-ibig ng Diyos sa may takot sa Kanya. Kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, gayon din niya inalis sa atin ang ating mga kasalanan. Kung paano nahahabag ang Ama sa anak niya, gayon siya nahahabag sa may takot sa Kanya. Alam niya na alabok itong ating pinagmulan, at sa alabok din naman ang ating kahahantungan. Ang buhay ng mga tao'y parang damo ang katulad, sa parang ay lumalago, na katulad ay bulaklak. Nawawala't nalalagas kapag ito'y nahanginan, nawawala na nga ito at hindi na mamamasdan. Ngunit ang pag-ibig ni Yahweh ay tunay na walang hanggan sa sinuman na sa Kanya'y may takot at pagmamahal. Ang matuwid niyang gawa ay wala ring katapusan, at ang magtatamo nito'y ang tapat sa kasunduan at tapat na sumusunod sa bigay na kautusan. Si Yahweh nga ang nagtayo ng trono sa kalangitan
Mula doon, sa nilikhay, maghaharing walang hanggan. O purihin niyo si Yahweh, kayong mga anghel ng Diyos, kayong mga nakikinig at sa Kanya'y sumusunod. Si Yahweh nga ay purihin ng buong sangkalangitan, kayong mga lingkod niyang masunurin kailanman. O purihin ninyo siya, kayong lahat na nilalang, sa lahat ng mga dakong naghahari ang may kapal. O aking kaluluwa, si Yahweh ay papurihan. Awit, Kabanata 104. Papurihan mo si Yahweh, o aking kaluluwa. Ikaw, Yahweh, na aking Diyos, kay dakila mong talaga. Karangal at kamahalan, lubos na dadaramtan ka. O Diyos, kayo po ay puspos ng maningning na liwanag. Kalangitay parang tolda na kamay mo ang nagladlad. Ang ginawa mong tahanan ay ang tubig sa itaas. Ang karo mong sinasakyan ay ang papawiring ulap. Sa pakpak ng mga hangin ay doon ka lumalakad. Tagahatid ng balita ay hangin ding sumisimoy, at kidlat na matatalim ang lingkod mong tumutulong. Ikaw na rin ang nagtayo ng saligan nitong lupa, matatag na ginawa mo't hindi ito mauuga. Ang ibabaw ng saligay, ginawa mong karagatan, at tubig din ang bumalot sa lahat ng kabundukan. Ngunit noong magalit ka, itong tubig ay tumakas, nang marinig ang sigaw mo, tumilapon agad-agad. Bumuhos sa kabundukan, umagos sa kapatagan, natipon sa isang dakot, naging isang karagatan. Matapos ang ginawa mo'y naglagay ka ng hangganan upang itong kalupaay di na muling laganapan. Lumilikha ka ng ilog na patungong kapatagan, sa gilid ng mga burol umaagos na marahan. Kaya kahit na sa ilang ang hayop na naroon, maging hayop na mailap, may tubig na naiinom. Sa naroong kakahuyay, umaawit na masaya. Mga iboy nagpupugad sa malabay nilang sanga. Magmula sa kalangitan, mga bundok ay nadilig. Ibinuhos ang pagpapalat, lumaganap sa daigdig. Tumubo ang mga damong, pagkain ng mga baka. Nagkaroon ng halamang masaganang namumunga. Ano pat ang mga tao'y may pagkaing nakukuha. Mayroong ubas na inumin, kaya tao'y masasaya. May langis pa ng ulibong, nagdudulot ng ligaya, at tinapay na pagkaing pampalakas sa tuwina. Ang mga kahoy ni Yahweh masaganang nadidilig, mga cedar ng Lebanon, kayo mismo ang nagtanim. Sa malagong mga puno at malabay nitong sanga, mga iboy nagpupugad, doon sila tumitira. Yaong mga kambing gubat, nagkalat sa kabundukan, sa bitak ng mga bato, ang kuneho nananahan. Ang buwan ay nababatid sa buwan ding iyong likha, araw na may lumulubog sa oras na itinakda. Lumikha ka nitong dilim at gabi ang itinawag. Kung gumabi, gumigising ang hayop na maiilap. Umuungal itong leon samantalang humahanap ng kanyang makakain na sa Diyos din nagbubuhat. Kung sumapit ang umaga, dala nito kanyang huli, pumupunta sa taguat, doon siya nangungubli.
Samantalang itong tao, humahayo sa gawain, sa paggawang walang tigil, inaabot na ng dilim. Sa daigdig, ikaw, Yahweh, kay rami ng iyong likha, pagkat ikaw ay marunong, kaya ito ay nagawa. Sa dami ng nilikha mo'y nakalatan itong lupa. Nariyan ang mga lawat, malawak na karagatan, malalakit, maliliit na isda, ay di mabilang. Iba't ibang mga bapor ang dito ay naglalakbay, samantalang ang Leviatang nilikha mo'y kaagapay. Lahat sila'y umaasa, sa iyo ay nag-aabang, umaasa sa pagkain na kanilang kailangan. Ang anumang kaloob mo ay kanilang tinatanggap, mayroon silang kasiyahan pagkat bukas ang iyong palad. Kapag ika'y lumalayo, labis silang nangangamba. Takot silang mamatay kung lagutin mo ang hininga. Mauuwi sa alabok pagkat doon sila mula. Taglay mo ang katangiang buhay nila ay ibalik. Bagong buhay ay dulot mo sa nilikha sa daigdig. Sana ang iyong karangalay manatili kailanman. Sa lahat ng iyong likha, ang madamay kagalakan. Nanginginig ang nilikha kapag titig mo sa daigdig. Ang bundok na hipuin mo'y umuusok, nag-iinit. Aawitan ko si Yahweh, palagi kong aawitan. Siya'y aking pupurihin habang ako'y nabubuhay. Ang awit ng aking puso sana naman ay kalugdan, pagkat ako'y nagagalak, nagpupuri sa may kapal. Ang lahat ng masasama sana'y alisin sa daigdig. Ang dapat ay lipulin na upang sila ay maalis. Si Yahweh ay purihin mo, aking kaluluwa. Purihin si Yahweh. Awit, Kabanata 105. Dapat na si Yahweh, ating Panginoon, ay pasalamatan. Ang kanyang ginawa sa lahat ng bansay dapat ipaalam. Siya ay purihin, handugan ng awit, ating papurihan. Ang kahanga-hangang mga gawa niya'y dapat na isaysay. Tayo ay magalak, yamang lahat tayo ay tunay na kanya. Ang kanyang pangalan, ang pangalang banal, napakadakila. Lahat ng may nais maglingkod kay Yahweh, dapat na magsaya. Siya ay hanapin, at ang kanyang lakas ay siyang asahan. Siya ay hanapin upang mamalagi sa kanyang harapan. Ating gunitain ang kahanga-hanga niyang mga gawa, ang kanyang paghatol, gayon din ang kanyang ginawang himala. Ito'y nasaksihan ng mga alipit, anak ni Abraham, gayon din ng lahat na anak ni Jacob na kanyang hinirang. Ang Diyos na si Yahweh, ang Panginoon, siya ang ating Diyos. Sa kanyang paghatol ang nasasaklaw, buong sansinukob. Ang tipang pangako'y laging nasa isip niya kailanman, ang mga pangakong kanyang binitiwan sa lahat ng angkan. Ang tipan ng Diyos ay unang ginawa niya kay Abraham, at may pangako ring ginawa kay Isaac na lingkod na mahal. Sa harap ni Jacob, ang pangakong ito'y kanyang pinagtibay. Para sa Israel, ang tipan na ito ay pang walang hanggan. Sinabi ng Diyos, ang lupang kana ay ikaw ang kukuha bilang bahagi mo sa aking pangako
na ipapamana. Nang panahong iyon, sila ay iilan, hindi pa marami, kaya sa lupaing tinirhan nila'y hindi nanatili. Tulad nila noon ay taong lagalag na palipat-lipat, kung saang lupalop, mga kaharian, sila napasadlak. Sino man ay hindi niya tinulutang sila'y alipinin, ang haring magtangka na gumawa nito ay pananagutin. Ang sabi ng Diyos, di dapat apihin ang kanyang hinirang. Ang mga propetang mga lingkod niya'y hindi dapat saktan. Sa lupain nila'y mayroong tagutom na ipinarating itong Panginoon, kung kaya nagdahop sila sa pagkain. Subalit ang Diyos, sa unahan nila'y may sugong lalaki, tulad ng alipin, ibinenta nila ang batang si Jose. Mga paa nito'y nagdanas ng hirap ng maikadena, pinapagkwintas ng kolyar na bakal, pati leeg niya. Hanggang sa dumating ang isang sandali na siya'y subukin nitong si Yahweh, na siyang nangakong siya'y tutubusin. Ang ginamit ng Diyos ay isang hari upang lumaya. Pinalaya siya nitong haring ito na namamahala. Doon sa palasyong tahanan ng hari, pinapamahala sa buong lupain, si Jose ginawa niyang katiwala. Siyang sinusunod ng mga prinsipe doon sa palasyo. Siya ang pag-asa ng mga matandang ang gaway magpayo. Sa bansang Ehipto, itong si Israel ay doon nagpunta. Sa lupain ni Ham, ang nunong si Jacob ay doon tumira. Ginawa ni Yahweh ay kusang pinarami ang kanyang hinirang. Pinalakas ito higit pa sa lakas ng mga kaaway. Tinulutan niyang doon sa Ehipto sila ay itakwil, ipinabushabos at pinahirapan ng gawing alipin. Sa kainutusan itong si Moises, sinugo ng Diyos. Sinugo rin niya, pati si Aaron, ang piniling lingkod. Sa bansang Ehipto'y maraming himalang ginampanan sila. Sa utos ng Diyos, maraming himalang doon ay nakita. Ang isang ginawa niya'y pinadilim sa buong lupain. Ang ginawang ito'y hindi inintindi ni hindi pinansin. Ang ilog at batis ay kanyang ginawang dugong dumadaloy, pawang nangamatay, ang lahat ng isdang dooy lumalangoy. Napuno ng mga palakang, kay rami ang buong lupain, maging mga silid ng mahal na hari ay may palakarin. Sa utos ng Diyos ay maraming niknik ang biglang sumipot. Sa lahat ng dako, kay rami ng langaw, gayon din ng lamok. Sa halip na tubig, ay maraming yelo ang nagsilbing ulan. Ang kulog at kidlat ay sala sa labat nilang nasaksihan. Ang mga ubasan, mga punong kahoy katulad ng igos, ay kanyang nilagas, mga bunga nito'y hindi na nahinog. Isang utos lamang at biglang dumating ang maraming balang. Langit ay nagdilim, sa dinami-rami ay hindi mabilang. Lahat ng gulayin at mga halaman sa buong lupain, sinira ng balang, mga bunga nito'y kanilang kinain. Ang mga panganay sa buong Ehipto ay kanyang pinatay. Kaya sa Ehipto, noon ay naubos ang mga panganay. Pagkatapos nito, ang bayang Israel kanyang inilabas.
Malulusog sila't lumabas na dalay mga gintot pilak. Pawang nangatuwa ang mga Ehipsyo nang sila'y umalis, pagkat natakot na sa mga pahirap nilang tinitiis. Ang naging patnubay nila sa paglakad, kung araw ay ulap, at kung gabi naman ay haliging apoy na nagliliwanag. Nang sila'y humingi niyong makakain, pugo ang nakita, at buhat sa langit sila ay binusog ng maraming mana. Sa bitak ng bato, bumukha lang tubig nang sila'y mauhaw. Pinadaloy niyang katulad ay ilog sa gitna ng ilang. Nagunita ng Diyos ang kanyang ginawang mahalagang tipan, ang pangako niya sa tapat na lingkod niyang si Abraham. Kaya't ang bayan niya'y kanyang inilabas na lugod, nang kanyang ialis, umaawit sila ng buong alindog. Ang mga hinirang ay binigyan niya ng lupang malawak. Sila ang nag-ani sa lupaing iyong iba ang naghirap. Ginawa niya ito upang ang tuntuni kanilang mahalin. Yaong kautusan, ang utos ni Yahweh ay kanilang sundin. Purihin si Yahweh. Awit, Kabanata 106. Purihin si Yahweh. Pasalamatan siya sa kanyang kabutihan. Pag-ibig niya'y tunay, laging tapat kailanman. Sinong mangangahas upang magpahayag na siya'y dakila? Sino ang pupuri at magpapahayag ng kanyang ginawa? At dapat magalak ang sinumang tao na makatarungan, nagawang matuwid ang adhika sa buo niyang buhay. Tulungan mo ako kapag ang bayan mo'y iyong nagunita. Sa pagliligtas mo, ang abamong lingkod, isama mo sana upang makita ko ang pag-unlad nila na iyong hinirang kasama ng iyong bansang nagagalak. Ako'y magdiriwang. Nagkasala kami tulad ng ginawa ng aming magulang. Ang aming ginawa'y tunay na di tama, pawang kasamaan. Ang magulang namin nang nasa Ehipto, di nagpahalaga sa kahangahangang mga ginawa mong kanilang nakita. Di hindi pinansin ang iyong pag-ibig na walang kagaya. Bagkus ang ginawa sa dagat na pulay, nilabanan ka pa. Sa kabila nito, gaya ng pangako, sila'y iniligtas upang ipadama na ang Panginooy dakila't malakas. Nang siya'y mag-utos, ang dagat na pula ay natuyong bigla. Sila'y itinawid na ang dinaanan ay tuyo ng lupa. Sila'y iniligtas sa pagpapahirap ng mga kaaway. Iniligtas sila sa kapangyarihat lakas ng kalaban. Yaong nagsihabol, pawang nangalunod sa gitna ng dagat. Lahat sa kanila'y nilulon ng tubig, walang nakaligtas. Nang ito'y nakita niyong mga lingkod mo na bayang hinirang, sila'y naniwala sa iyong pangako at nagpuring tunay. Parang ningas kugon, ang lahat ng ito'y kaagad nilimot. Sariling palangkas ang sinunod nila, hindi ang sa Diyos. Habang nasa ilang, ang sariling hilig ang siyang sinunod. Sa ilang na iyo'y kinalaban nila't sinubok ang Diyos. Ang hiniling nila'y
hindi itinanggi. Kanilang nakamit. Ngunit pagkatapos, sila'y dinapuan ng malubhang sakit. Sila ay nagselos kay Moises habang nasa ilang, at kay Aaron ang banal na lingkod na si Yahweh ang humirang. Sa ginawang ito, nagalit ang Diyos, bumuka ang lupa. Si Datan, Abiram, pati Sambahayay natabunang bigla. Sa kalagitnaan nila'y itong Diyos lumikha ng sunog, at ang masasamang kasamahan nila ay kanyang tinupok. Sa may bundok ng Sinai, doon ay naghugis niyong gintungguya. Matapos mahugis, ang ginawa nila'y kanilang sinamba. Ang dakilang Diyos ay ipinagpalit sa Diyos na nilikha, sa Diyos na baka, na ang kinakain ay damong sariwa. Kanilang nilimot ang Diyos na si Yahweh, ang tagapagligtas. Ang kanyang ginawa doon sa Ehipto'y kagila-gilalas. Sa lupaing iyon, ang ginawa niya'y tunay na himala. Sa dagat na pula, yaong nasaksihan ay kahanga-hanga. Ang pasya ng Diyos sa ginawa nila'y lipulin pagdaka. Agad na dumulog kay Yahweh si Moises, namagitan siya, at hindi natuloy. Iyong kapasyahan, nalipulin sila. Ang lupang pangarap na ipinangako'y kusang tinanggihan, dahilan sa sila'y hindi naniwala sa pangakong tipan. Sa loob ng tolda ay nagrereklamo at puro paangal, at hindi nila pinakinggan tinig ni Yahweh, Diyos na banal. Sa ginawang iyon, nagalit ang Diyos. Siya ay sumumpang sila'y lilipulin, mamamatay sa gitna ng ilang. Sila'y ikakalat, dadalhin sa bansa niyong mga hentil. Sa lugar na iyon, mamamatay sila sa pagkaalipin. Sila'y nakiisang sa Baal ng Beor ay doon sumamba. Ang mga pagkain na handog sa patay, ang pagkain nila. Sa inasal nila'y nagalit si Yahweh, naging pasyay ito. Dinalhan ng peste, pawang nagkamatay ang maraming tao. Sa galit ni Finehas, taong nagkasala ay kanyang pinatay. Kung kaya nahinto ang salot na iyon na nananalakay. Magmula nga noon at magpakailanman, di malilimutan ang ginawang ito'y di na malilimot nitong kanyang bayan. At itong si Yahweh, kanilang ginalit sa bukal Meriba, nalagay sa gipit itong si Moises dahil sa kanila. Sa ginawa nila ay lubhang nasaktan ang kanyang damdamin. Dahas ng salitang nagmula sa bibig ay hindi napigil. Di nila nilipol ang lahat ng taong naroon sa Kanaan, bagamat ito'y iniutos ni Yahweh na dapat gampanan. Sa halip na sundin ang utos ng Diyos, bagkos nakisama at maling gawain ng mga pagano ang sinunod nila. Ang Diyos-Diyosan ang sinamba nila at pinaglingkuran. Sa ginawang ito, sila ang nagkamit ng kaparusahan. Pati anak nilang babait, lalaki, inihaing lubos. Sa Diyos-Diyosan, mga batang ito ay ginawang handog. Ang pinatay nila ay mga batang musmos, batang walang malay,
para ipanghandog sa Diyos-Diyosan ng lupang Kanaan. Kaya't ang lupain sa ginawa nila'y pawang nadungisan. Ang sarili nila yaong nadungisan sa gayong ginawa. Sa Diyos na si Yahweh, sila ay nagtaksil at pawang sumama. Kaya naman muli, si Yahweh nagalit sa mga hinirang. Siya ay nagdamdam sa ginawa nilang pawang kataksilan. Sa bansang kaaway, itong bayan niya'y ipinaubaya. Sila ay nasakop at ang mga hentil ay siyang namahala. Inalipin sila at pinahirapan ng mga kaaway. Pinasuko sila't ipinailalim sa kapangyarihan. Hindi na miminsan, marami ng beses iniligtas sila. Naghimagsik pa rin, kaya naman sila'y lalong nagkasala. Gayunman, hindi rin tinitiis ng Diyos. Kapag nananambitan, dinirinig niya't sa taglay na hirap, kinahahabagan. Dinirinig sila at inaalaala kanyang kasunduan. Nahahabag siya dahilan sa wagas niyang pagmamahal. Maging ang sumakop sa mga hinirang ay nangahabag din, sapagkat si Yahweh ang siyang nag-utos na iyon ang gawin. Iligtas mo kami, O Yahweh, aming Diyos, Panginoon namin. Saan man naroon ang mga anak mo ay muling tipunin, upang ang ngalan mo ay pasalamatan at aming dakilain. Purihin si Yahweh, ang Diyos ng Israel. Purihin siya ngayon at magpakailanman. Ang lahat ng tao ay magsabing, Amen. Purihin si Yahweh.